Tutok na EDSA kasama mong natatrapik. Diego Bandido. Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Oras natin sa buong Kapulan, we got 28 minutes makalipas sa oras ng alas 8 ng gabi. That's right mga kabisyo, yahong-yaho talaga kahit walang pasok. Manong driver, saludo ako sa iyo. Hats off ako sa iyo ha. Hataw pa rin para sa pamilya. And may God continue to bless you. Ingat-ingat. At syempre, ikaw naman, napauwi na sa bahay. Kahit holiday, pumasok pa rin. Sa mga magigiting na mga tropa po natin, mga kabisyo natin. Lalong-lalo na ikaw, Manong Guard. Ayan. Napakaangas mo, Manong. Para sa pamilya, laban lang. Go, go, go! Oy, eto mga kabisyo, hindi na natin patatagalin to. Pag-usapan na talaga natin to. Isang tao ang nagulat ng tingnan ang kanilang CCTV footage sa bahay at makita na may misteryosong basurahan na paikot-ikot. Oh no! Sa kanilang pintuan pagkatapos nahuli ang taong basurahan na nagnanakaw pala ng package sa labas ng kanilang bahay. Maluhoy ka. Okay, hindi na natin patatagalin to, Tang. Logika na natin. Ay, sige. Huwag mo nang patagalin. Logikan mo na yan. Logika na yan! Logika na yan! Logika na yan! Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Boards! Kailangan ba bang i-memorize yan? Basic na sa mga kawatan ngayon. Ang maging creative na rin. Hindi na sila yung tipong hindi nag-iisip niya yung parang strike anywhere. Diba? Parang yung iba nga nagsasabi, parang masasabi mo na parang nag-training to sa Konoha kasama tropa ni Naruto eh. Gaya na lang itong nakunan sa CCTV. Daw sa ibang bansa naman po ito ha. Imagine niyo mga kabisyo ha. Ang strategy na ito ay parang strategy ng ninja eh. Diba? Well, mga kabisyo, the strategy of ninjas disguising themselves, tinatawag po itong infiltration o subterfuge. So yung mga ninja po ay mga skilled po ito in the art of disguise. Ginagamit po nila yung mga various techniques such as yung costume change, makeup, mimicry to blend sa kanilang surroundings, sa kanilang paligid para mag-espiya o para mag-sabotahe ng isang bagay. Kung ano man ang kanilang mga misyon. Na mga kabisyo, logika natin bakit may mga magnanakaw po na pilit pa rin magnakaw kahit alam nilang makikita sila at kahit mag-disguise pa sila. Well, ang mga magnanakaw po ay maaaring magpatuloy sa kanilang ginagawa na hindi maganda. 'Di ba? Kahit mahuli man sila, may mga dahilan po sila eh. Isa po sa mga dahilan po diyan ay dala po ng kahirapan. 'Di ba? Maaaring ito po ang kanilang tanging paraan para kumita ng pera upang mabuhay. Which is nakakalungkot, 'di ba? Kaya't patuloy silang nagkakaroon ng pagiging insensitive na ituloy nila kanilang masamang gawain ng pagnakaw sa kabila po ng panganib. Isa pa pong dahilan ay kasalukuyang sitwasyon. Minsan ang mga tao po ay nahuhulog sa kriminalidad dahil po ang sa mga pangyayaring hindi nila kontrolado tulad po ng kahirapan, pang-aabuso o kawalan po ng suporta ng lipunan. Halimbawa, Kol, minsan humantong ka na sa pagnanakaw ng aliw. Diba? No. Kagaya ng kakilala mo. Dahil sa kanyang sitwasyon, humantong sa pagnanakaw ng aliw dahil ayaw siyang pagbigyan ni Mrs. pag tuwing nangangalabit siya sa gabi. Kaya nahulog sa kasalanan si Mr. Pwede mo namang sabihin na sa kanya kausapin ng mga Mrs. Anong gusto mong mangyari? May mangyari sa atin o may mangyari sa amin ni Aling Belen na naglalako ng gulay? Diretsohin niyo yung mga asawa niyo, huwag kang magkingkim ng sama ng loob kasi mahuhulog po kayo ng kasalanan.
At mga kabisyo, nakakatakot po yung consequence ng kasalanan. Dahil maaaring madamay ang buong pamilya, ang iyong anak, to the third until the fourth generation. Ganun po yung consequence ng kasalanan. Yung mga inosente na walang kaalam-alam, madadamay. Maraming salamat mga kabisyo. Ako po'y magpapaalam na. Ang tabayanan, susunod na po. Alam nyo na, pagkagat ng dilim. Totoy na lab. Totoy ba to na? This has been your friend, Diego Bandido, saying, on whatever you do it all for the glory of God. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!